Bata, willing-willing po akong tingnan yung itsura ko kasi tingin ko po talaga wala nga lang ano, pag yayaba. Tingin ko po sa sarili ko, pumupugi po ako. Kinumpir ko yung, eh, siyempre yung Pinot ko bang ano, 23 years old ako noon, yung kinasal kami ni Missy. Sabi ko, bakit ganun? Bakit ganon? Nang 23 years old ako, pangit ako. Pero ngayon, medyo pangit pa rin, pero pumupugi ako. Sabi ni Barry Ogson, Nats naman. Kaya, gusto kong tinitingnan yung sarili ko sa video. Di ba? Before ako matulog, pinapanood ko yung sarili ko. Tuwang-tuwa ako eh. Sabi ko. Kasi nung nasa television po ako, may newscast ako po. Ako yung pioneering dito sa amin. Newscast on television. Pag ano, pag tinitingnan ko yung sarili ko doon sa TV, hindi ako mapakali. Tapos may mga tumawag sa akin, Mr. Maravillas, anya, yung mga nanood niya sa inyo, sa newscast mo, kailangan naming dalhin sa albularyo. Sabi ko, bakit? Nanono sa punso niya. Ang tawag dito sa amin, naumngan. Ano sa Tagalog yung naumngan? Yung nawilihan ng ano, ng mga ikanto? Nausog. Nausog? Langiya sabi ko ha. Ganun ba? Kuha niya Mr. Maravillas, nanood kami niyang news mo local. Nausugan niya, kailangan na i-x-ray sa plato. Di ba ganun yun? May kandila. Nausugan niya. Tingnan natin kung sino. Ang lalabas na pangalan. DM. Oh! Sabi ko sa inyo, mga kababayan. Anong tawag doon sa inyo sa Tagalog? Sa amin dito kasi, naungan. Kaya kailangan isang tigwan. Yung sa plato, ginaganon, ini-x-ray. Eh, pinapana. Lagi nga talagang mga... Kuan lang po yun. Tinotokso lang ako ng mga viewers ko, pero... Sa totoo lang, gigil na gigil sila sa akin, no? Kuwang ka nga niya. Para kang kirubin. Oh. Okay. Naghang? Tingnan ko nga, naghang yung cellphone ko. Kailangan siguro palitan na to. Yung memory niya, hindi makaya. Nick Borromeo, Roland Salvador. Kaya nga po, tinakot nila mga matatanda na nagpabakulaw sa Manila. Puro senior citizen pa na. Nanay ko po. Santiguar, Sendan. O tama, Bicolano ka? Santiguar. Yung tawag doon, x-ray sa plato, Santiguar. Positive money, naingkanto kabayang Dante. Naingkanto, nausog. Alang iya talaga. Francis Cariaga, Sir Dan, Idol, at sa buong family nyo, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi lumiwanag. Makwang kasi, mambon. Good morning po, Sir Idol, at sa buong family nyo, nagpapasalamat po ako kasi kay Lord, pinakilala ka sa kanya sa akin nitong March 2020 dahil sa iyo, Idol, nabago ang buhay ko, lalo sa spirituality. Salamat po. Glory to our Lord Jesus Christ. Glory to God. Hindi man po, instrumento lang tayo eh. Siya ang nagdigta sa inyo. Me, just like other preachers,
Christian believers, just an instrument para makilala ninyo siya at tanggapin ninyo ang kaligtasan mula sa kanya. Ako, I can do nothing without you. Senior Arcilia, okay lang po. Hindi ka lang po, marami na nag-chat-chat sa akin all throughout the world. All over the world. May mga taga rito sa amin, kinakausap ako. Tinatawagan sa telepono, nag-chat-chat sa akin. Yun, Mindanao, Manila, kung saan saan. This is harvest time, mga kababayan. The harvest is plenteous. But the, ano nga yun? The workers are few. The workers are few. Yan ba? Kailan ang gawin natin yung ating trabaho? Jean Cavendish, dante sabi ng nephew ko, ikaw ang puging-pugi na shrink. Okay na sana yung dinagdagan mo pa ng shriek. Nakita ko pa naman yung isang shriek dito. Medyo kamukha ko. Stormy sabi, baka po makasuhan ang FDA at DOH ng crime against humanity. Damay si Digong dahil sa ginawa sa... Butit may mga abogado, congressman, unti-unti na pong nabubuksan ang kanilang isipan. Glory to God. Maraming salamat sa inyo. I think some of them, nadaanan siguro po yung ating, sa araw-araw natin ginagawa, yung ating broadcast. And tinignan nila, oo nga, tama itong probinsyanong ito. Tama siya. Tingnan nga natin. Di natin alam. Napadaan siguro. Sabi ko sa inyo, di kailangan i-acknowledge ninyo ako. My position in my statement, hindi kailangan i-mention ninyo. Ang importante doon, kung ano yung sinusulong natin, gawin po ninyo para sa bayan. Yun na ninyo, sabi ko noon, last year ko pa sinasabi, bakit hindi ninyo iimbita yung mga batikang doktor here in abroad? O yun, si Mike Defensor, in-invite po yung si Pierre, ano yun? Yung doktor, American doctor, in-invite niya through Zoom. O di maganda? Mabuhay ka, Mike, Defensor, Congressman. Marguleta, umakbo kayong senador, we will support you without, di mo kailangan magbigay ng pera sa amin. Mag-advertise sa live streaming ko. Inigosyo ko to, anak mo. Hindi kailangan. Ang importante, matulungan natin yung ating bayan. Di man ako tulad ng sa mainstream na pagpanaw ng eleksyon, bawal. Bawalan niya. Doon ka muna sa traffic namin. Pakompute ka muna ng airtime. Yung stop mo, papunta doon. Kausapin mo muna yun. Okay na? Ilang minutes? Okay. Asan yung question? O, pero yung question na, itong 10 question, di lalabas dyan. Pati yung tanong, scripted. Yan mo sa mainstream. Tawagan ako ng staff, chief of staff ng senador. O, si Mar, yung chief of staff, may picture ako. Hello. Hoy, sabi ko, bakit? Ito na niya, sir, yung mga questions kay Mar. Mga questions. Ito yung itatanong mo na mga... Kaya mga taong nakikinig, gusto magtanong,
tawag na tawag sa telepono, hindi man namin ini-entertain yun po. Bawal. You cannot. Kasi baka may maitanong, baka itanong kay Mar, Mar, kumusta naman yung overpriced mo, ano, pagbili ng mga PNP car, mobile? Ah, bawal yun. Masisira yung propaganda. Kailangan yung question galing sa kanila. Drama yung interview. It is just a drama. Ito po yung unang katanungan. Mr. President, ano po yung plano ninyo doon sa Yolanda? ginawa ko na yung ano. Ganon tayo inuutok, pag-election po. Kasama kami doon sa nanguuto sa inyo nung nasa mainstream pa ako. Barry Oxon, sa mga hindi pa nakapag-share ng live streaming, please do so. Pink Neon, good morning po sa inyong lahat. Ernie Firmato, good morning Sir Dan. Eduardo Garcia, vote Marcoleta. Marcoleta. Si Mike Defensor po yon. Si Marcoleta, anong first name noon? BBN for President, by Sarah, Gwen, or Aini. Nick Borromeo, dapat invite si Dr. Jose Oclarit, Dr. Ron Samaniego, Dr. Jaime Galvestan, at Flatten the Fear Doctors. Yun nga po yung sinasabi ko. We have our doctors offering alternative actions. Di man nila ini-invite. Wala man, maka di sila interesado. We are looking for solution. For solution. Wala mang solusyon yung DOH. Yung solusyon na naisip nila, hindi man sila nag-isip noon. Galing kay Judas, imbes na bumuti tayo, sumama. Ano pag ginagawa natin? Yung sabi ni Marcoleta, bakit hindi anya ninyo bigyan ng pagkakataon? Mamaya, ikuan ko yung clip. Parinig ko sa inyo. Interview ng Net 25. Hoy, sir, yan po sa Net 25, the management of Net 25. Hiram ko lang yung, konti lang naman. Sa inyo yon, yung copyright niyan sa inyo. Parinig ko lang yung kwan. Kasi, alam nga naman, magkwan pa ako doon. Just to support my ano discussion, i-acknowledge ko naman kayo. Peridish Minda Parol, Gwen Garcia for President, hindi uto-uto, may sariling paninindigan. John Cyril, Atty. Gadon for Senator, 2022. Okay. Andres Boron, di nga essential si Lugaw, mabubuhay tayo kahit wala si Lugaw, di naintindi agad ng Grab driver. Itong kwan na to, na si Lugaw, kwan man lang po yon, joke man lang yon. Si Epimaco Densing kasi, nagsalita pa ng ganon. Sabi, nag-react si Karin Davila, tell me that this is only a joke. Nag-react doon sa Twitter si Karen, sumaklulok agad kay Lumi. Tell me that this is only a joke. Row R. Almanzor, baguhin na dapat talaga ang mukha ng mga nasa gobyerno. Tama po ngayon. Baguhin po natin lahat na buang. Wala na akong magustuhan. Totally. Pasensya na po kayo, ha? Pero hindi ko naman sinabi lumayas na sila ngayon. Lalo yung ating Pangulo. Hindi ko man sinasabi gano'n. Magtsaga na lang tayo hanggang katapusan.
tsagaan na lang po natin. Kasi may mandato naman siya. Yung mandate niya, may kontrata siya sa atin hanggang 2022 pa. Less than 2 years na 2 years pa ba? 1 year na lang yata, no? More than 1 year na lang. So, ganun na lang. Sayang nga eh. Maayos na sana. Roland Salvador, Rian Maningula, ganun po talaga ang nasa katotohanan. Binabas ang Panginoon nga po natin. Hindi lang binas, pinako pa nila sa cross. Yan po kasi ang sinful word. Yan ang manifestasyon ng sinful world, makasalanang mundo, makasalanang tao. Ayaw sa mabuti. Gusto nila masama, kasinungalingan. Leonides Alangilan, malapit na sa pagkasumbi yung epekto ng biro sa kanila. Malapit na po. Randy Cantos, si Dr. Ron Serdan, suporta natin. Dami pong nambabasa kanya. Magbobo din ang tumitira. Mga bobo din tumitira kay Dr. Mga kasama niya, mga kauri niya na mga doktor, mga nurse. Maapektuhan kasi yung hanap buhay. Nick Borromeo, tapos ang istorya kagabi ng News 5, Sir Dan, madami nagpabakulaw sa Manila dahil natakot daw sa paglobo ng Peking kaso. What? Dami magiging zombie na mutante si Borromeo. Sure, me mismo, hindi nagpabakulaw. Anong ibig sabihin noon? Sure, me mismo. Pinag-iisipan pa niya. Randy Cantos, sendan yung si Banat Bay na vlogger, ungas din yon. Binalata naman si Dr. Ron, buisit na yon. Na Banat Bay, ang content ng vlog, puro chismis. Ganun pa. Joel Arcero, sendan mahirap talaga maging otak lugaw, walang pagkaunawa dahil simple lang, kahit simple lang, good day. Nalugaw na po yung isip nung, iwan ko kung kagawad yon. Check nga ninyo kung kagawad yon. Sabi tinanggal, di man basta pwedeng bakit tinanggal as committee chairman, chairperson. Joe Loreto, ilo po Sir Dan, nalulungkot din po ako sa kapatid ko, nagpaturok na rin sila, obligado lahat sila sa bakula, frontliner sila sa ospital, sana hindi siya matamaan ng ruleta. Panalangin ninyo, na ang itinusok sa kanya hindi yung may laman. Yung ruleta, yung Russian roulette. Pa! Ayaw. Pa! Wala pa. Pa! Wala pa din. Pa! Paktay! Di ba? Ganun po ang sistema para hindi makalata yung mga tao. Di man na niya, kaminaan niya. Wala man na niya. Naguyo kayo. Sabi ng mga doktor na nakakaintindi dito, mga kababayan, you become a walking time bomb. You become. Si Dr. Bush yata yun ang sabi niya. Dr. Bush. Jonah Nasayaw, Ilo Sir Dan, panahon na naman ng pagpapakabanal-banalan ni Damaso. Buti na lang, nakakandado tayo, walang magpapapako sa krus, walang pisikal na pang-insulto sa matagal nang tinapos ng Diyos. O nga no. Rian Maningula, Sir Dan, sa lahat. Good morning po.
sa lahat, tinitingnan ko kanina, puro sila bulag ng nagpapasalamat pa sa mga doktor. Matulad din doon sa asawa ni Bryna, pakinggan ninyo mamaya. Joan Ondoy, 3 days dito sa Pasay, Villa Morcedan, total lockdown. Walang makatinda, walang makabili, pati food delivery, bawal ha. Kawawa mga tao. Tingin ng barangay 183 ito. O, kita ninyo. Hindi makaintindi. Sinabi pa lang ng palasyo, ang pagkain hindi kasama sa restriksyon. Pwede. Kailangan lang may pass sila. Food pass. At yung grab food, binigyan nyo ng authorization to do their work. Kasi nga food essential. Ang dami kasing mga nagagaling-galingan dito sa Pilipinas. Bigyan mo ng konting authority, power, nagiging abusado agad. Tama yung sabi. Power corrupts. In absolute power corrupts absolutely. Binigyan ninyo ng absolute power itong mga taong ito. You cannot question them. Because we are on an emergency situation. Nasa krisis tayo. Ganon tayo pinaikot ng mga cabalers using this crisis para po pigain po ang mga tao. Sabi ko sa inyo, ganon yan katindi. Andres Baron, kapon lang Sir Dan, may namatay kamag-anak ng misis ko sa kidney failure. Pero di na sila yan dahil nakaabot ng plastic at inilibing agad dahil daw did ko. The same story. Olivia Garcero, Sir Dan, good day and God bless to your family. Salamat at marami ang nagigising Sir Dan. At Gwen Garcia, magandang maupo sa gobyerno at si Doc Ron, kakampi mo Sir Dan at Mike Defensor Marculeta. Dumarami yung kakampi natin. We are consistent sa posisyon natin kahit ang daming ang akala nila, bakit niya ganyan yan si Mr. Marabillas? O ngayon, bakit ganito ang nangyayari? Nakita na ninyo yung sinasabi natin? You can assess. Tama lahat yung ating posisyon. And people in government, isa-isa, hindi man sila kasing dami ng mga buang, at least, yun sa naging mata? Nagising sila pa unti-unti. Hindi pa man sila kasing gising natin, unti-unti, nabubuksan yung kanilang isipan. Kaya nga ako tuwang-tuwa kay Doktor, lagi kong pinapanood si Doktor, ano? Si Doktor Ron, kagabi pinanood ko siya, may bago siyang video. May 4 challenge niya ako, nagustuhan ko yung isang challenge niya doon. Ang challenge ko niya sa gobyerno ganito, bakit hindi tayo bigyan ng license to do everything just like the old times? Then we will not blame them kung ano ang mangyari sa atin. We'll be responsible for our actions. Hindi ninyo kami ipagamot pag nahawa kami ng sakit na kinatatakutan ninyo o di bala kaming mamatay. We will not blame you. But give us freedom. Give us option. This is my challenge. Sabi ni Dr. Ron, hindi man na niya kami hingi ng tulong sa inyo. Mamatay yung buong family namin. Amin yun. Sino ba ang nag-blame sa inyo? Ito yung tanong natin sa ating Pangulo.
Sino ba ang nag-blame sa inyo nang may mamatay sa big ko? Itong 13,000 or 8,000 people na namatay, blame kayo? Pero itong mga nagugutom at itong namatay dahil hindi nila ma-avail yung dating serbisyo tulad ni Claire, namatay. Bakit namatay? Hindi man may pasok sa hospital, doon ka almunya sa ten. Sino ang dapat na managot nito? The government. Bakit? It is your protocol. Yung protocol ninyo ang naging dahilan kung bakit ang mga taong ito namatay. Binagyo ninyo yung dapat na prosedimiento ng pagsaklolo sa isang emergency patient. Ayun, tuloy, namatay. Yung sabi ko sa inyo, the intention of the Cavalerns, hindi po iligtas ang buhay ninyo. It's not. It is the reverse. Hindi ninyo nakikita? Ang epekto ng response nila, reverse. Imbes na magligtas ng buhay, ang daming nadidisgrasya. Pag hindi pa ninyo yun nakita, iwan ko lang. You must be very, very dumb. Manhid at bulag, blind, totally blind. Kung hindi po ninyo yun nakikita. At ako'y nagpapasalamat. Nakita yan ngayon ni Marcoleta, nakita yun ni Mike Defensor. Nakita ni Dr. Samaniego. Nalulungkot lang ako. Kala ko gising si Dr. Willie Ong, nabulag na rin. Baka dahil sa ambisyon niya na kinampanya ko yan last time. Nagpasalamat sa akin si Dr. Willie Ong. Nag-chat sa akin. Basinsya ka na po, Dr. Willie Ong, kung next time you run, baka hindi na tayo. Hindi namin nagugustuhan yung kwan mo, position mo rito, na bago. Then go good, mga kababayan. Natutuwa tayo. Hindi man tayo mag-majority, at least may mga taong kakampi na natin. In the flat, in the fear, doctors. Si Dr. E.G. Agbayani, maraming salamat sa iyo sa pag-speak up. Carmelita Caballero, ako po si Dan, hindi ako takot sa president. Lagi akong nagpo-post tungkol sa kasinungalingan ng git ko. Lagi kasi akong nanonood sa iyo at sinishare ko sa mga friends ko yon. Iba ayaw maniwala. Di matotoy, tuloy lang Sir Dan. Siguro nakarating na rin kay Digong mga vlogs mo. Sinishare ko lahat sa mga DDS group, mga videos mo. Kaya lang, palagay ko, manhid si Digong dahil isa siyang kabal. Yung Pangulo natin kasi, member mismo, nilason yung utak niya ng mga kabal. In his family, member din po. Kaya yung nakikita natin, hindi niya nakikita yun. Sarado. Kaya nga po, yung appeal ko, si Congressman Marcoleta, you have position in government. Magtulong-tulong kayo with Gwen. Kausapin ninyo yung Pangulo, Mike Defensor. Ba't hindi ninyo puntahan si Pangulo? Magsik audience po kayo, sabihin ninyo, Mr. President, isumbong ninyo directly yung ginagawa ng FDA at DOH. Mr. President, may IB effective sa akin. Bakit hindi? Di ba gusto ninyo? Naalala ko, Mr. President, gusto nga ninyo magbigay ng reward
sa sino mang makadevelop ng cure, ito na existing siya. Oh. Hinaharang ng yung kay Mario Marcos, nasa Indonesia na, isumbong po ninyo, hinakakundon yung Pangulo ngayon eh. Siguradong under instruction ng Cavalerns para walang makapag-penetrate sa kanya. Kinurdo na, this is a war, mga kababayan, sinasabi ko sa inyo. The world is at war. Ami Tubo, morning po si Dan, may bagong video si Doc Willie Ong, ang sabi pati sa loob ng bahay, yun na, mag-masda. At yung mga kamag-anak, yung halimbawa kami, pati sa pagkain, wag na daw kami magharap-harap sa pagkain. Ano nangyari sa iyo, Doc? Ba't hindi mo kausapin, Dr. Willie Ong, yung mga kauri mong doktor sa abroad? Yung mismo mga author nito, the World Doctors Alliance, ba't hindi mo kausapin? Obsolete na lang yata yung ano? Mas naniwala ka kay Tedros? Hindi man Doctor of Medicine si Tedros? Naniwala ka kay Ibin? Di nga yung nakagraduate? Ginagamit lang ng kabal? As front si Ibin? Kaya ang yaman-yaman nun? Then you believe on that person? Ano nangyari sa'yo? Dahil ba sa ambition mo na tatakbo ka uling senador? Nagduda tuloy kami. Baka may... Huwag na. Dok, anya, ilan yung followers mo sa ano? Tulungan mo na lang kami. Tulungan din kita. O ito yung pauna na tulong ko sa inyo. Di ba nangmimigay ka ng ano, tulong sa mga tao? Kami na yung bala niyan. Sponsor mo kami. O di, wow. Mananalo ka niya. Di mo maabot yung mga... Kami ng bala, organize kami ng mga yung mga leagues naming organizations. Funded namin yung mga organizations. Dadali namin yung pangalan mo sa barangay. Igas na din maging senador yun. Biglang nagbago yung hangin. Iit ng hangin kay Dr. Ong. Pasensya na po, Dr. Ong, pag tuloy-tuloy yung ganyan, halata namin. Huwag na lang. Eliandre Samuel, Sir Dan, inalaw ni PRRD diktansya ng mga kabal nang mukha na siyang birdogo ng mga Filipino race. John Wick, John Cyril Onato, may issue si Doc Aidan kay Dr. Ron. Di ko kilala si Dr. Aidan. Sino yon? Ace Calyura, Sir Dan, tinawag ni Banat Bay na Dr. Kwakwak si Dr. Ron. Sir Dan, mas magaling daw si Banat Bay kaysa kay Dr. Ron, Sir Dan. Mag-enroll mo na siya sa medical school before niyang insultuin si Dr. ano? Si Dr. Ron. Mag-enroll mo na siya. Mag-exam siya ko, makapasa siya, di pwede na niyang questionin siya, no? Hindi pa nga dapat, graduate mo na siya. Ganon. Anacela Watson, no worries, may phone yan kay Soros. Anong may phone? Fan siguro. For Smartmatic. Si Nick Borromeo, nag-unsubscribe na ako kay Dr. Willie Ong. Nag-unsubscribe. Dumisisyon ka kagad. Nag-unsubscribe.
Eduardo Garcia, dati isa akong umanga kay PRD mula nang hindi inaalis ni Sininong, wala na akong ganang panorin si Digo. Rolly Goats, now we understand how important to have a president and leaders, a true believer of Christ to run our country. Eh, majority naman po dito, religious lang po sila, pero hindi man po kay Kristo. Majority naman dito. Nasa minority yung totoong Christians. Minority lang siya. Mary Evon Garcia, salamat at may serdan na nandyan, nagmamalasakit sa sandibutan, biyaya ka ng mahal, may kapal sa amin. God bless you po. Elsa Grafil, mongoloid din si... Galit kayo. Lorna Rodriguez. Ito po, Sir Dan, ka-office mate amo ko dito sa Emirates, tapos na magbakulaw, pero nagka-bid ko, positive pa rin ang amo ko. Hindi na nagpa-bakulaw kasi wala force dito. Lagi nilang sinasabi po na ma-infect ka pa rin. Kaya nga po sinasabi natin, para ke... Glendora, sir, may nagpasurvey po si President sa Facebook. Number one si BBM. Second si Sarah, 6%. Blang nakuha ni Sarah for more than 3,500 participants. Tapos biglang binura ang name ni BBM. Binura ba? Hermie Pascua, Sir Dan, binanatan nga si Marlica, o ni Marlica si Banat Bay. Ayon, lumabas ang kasinungalingan niya. Elsie Rogers, coconut oil can kill virus inside our body. Wala na nang balita doon sa virgin coconut oil. Hindi man sila seryoso. May kamay na napaka makapangyariang kamay ang nagkukontrol po. Hindi ko sa'yo. Ang kamay na nagkukontrol na yon, siguradong punong-puno ng pera ang kamay ng taong yon. May nagkukontrol. Yung statement ngayon ni Marcoleta, pag narinig ninyo, sakto, pinariringgan niya yung mga